please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para sa video na upload ko. Ano dito tayo may mga sa may SMDC Lito Residences dito sa may Bone MRT Station. Meron tayo kabit dito may na kuti naman niya sa may condominium dito. Ay may sa SMDC. Ako din, sarap yan, samahan niyo ako. Yan, save more. SMDC. Ayan, it's Bone MRT Station, line 2. Residences. Ayan, doon tayo magamit ang condominium sa taas ng condominium. Sa Light Mall, ayan, si Uding, si Bailey, at si Rolly. Papasok na kami. Mag-i-install na kami ng kurtina. Dala ni Uding yung hagdanan. Ayan. Dala naman ni Bayri yung rods para sa kurtina. At dala ni Rolly yung kurtina. Mag-install kami ng kurtina dito sa may Lighthouse Residence. Light Residence. Si Bayri doon, pumasok. Ayan si Dela, si dito kami ngayon sa Light Residence. Ayan si Bro Rolly from Gumbel to Dela. Look, ay, pitutin mo yung 8 day. Ayan si Bayri Papa Ray. Ayan. Si Uding naman from Iloilo. Yung vlogger naming uplok. Ayan. Dito na ba tayo? Hindi pa, dito yun pa. Eh, di kayo pa ito. 5 pa. 8 tayo by 8. Oo. Ayan, from Gumbel to Dela. Kaway. Shout out, Lodi. Shout out from Gumbel to Dela. Wash out! Oh, sa mga ano dyan, taga to Dela, shout out. From Clarin. From Clarin si Bayri. Dito na kami. Sabis. Ayan. Wash out! Ng kurtina. Ayan. Ano na? Punta na kami. Ayan mga yinyans, yung install namin na kurtina sa my Light Residence, SMDC. Yan mga yinyans. Yan si Papa Ray, si Bay Ray. Yan. Yung color white mga yinyans, yun po yung tawag na share. Yun naman yung makapal, yung tinatawag na blackout, yung hindi ka nakikita sa loob. Okay mga yinyans, salamat sa panood mga yinyans. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga yinyans.